Yes, naggawa ako ng banana pancake. I-mash ko tong banana pancake. Yan siya. I-mash ko siya, tapos lagyan ko ng isang itlog at saka flour, all-purpose flour. Yan. I-mash ko muna. Tapos lagyan ko na ng butter. Yan. And ito na, na-mash ko na. Ihalo ko na ang egg. Ito na ang egg. I-mix ko. Mix. Yan, ito na siya. Nilagyan ko na ng 3 spoon na flour. Ihalo ko siya. Yan, ihalo siya. Ng 2 teaspoon ng powder milk. Yan. Yan ko ng fresh milk. Yan, fresh milk. Counting fresh milk. Yan. Ito na siya. Ready to cook now. Ready to cook. Pancake. Banana pancake. Yan ang banana pancake ko. Banana pancake. Ipap golden brown ko muna. Yan siya. Banana pancake. Oh, golden brown. Ito na ang banana pancake ko. Banana pancake. Nilagyan ko na ng egg, flour, banana, 1½ banana, and then ito na, luto na siya. Banana pancake.